Magandang gabi mga kabebe ko sa Pilipinas man o sa malalayong lupain. Sana'y nasa maayos kayong kalagayan, saan man kayo naroroon sa mundong ito. Lalo na sa ating mga kapatid na OFW. Saludo ako sa inyong walang kapagurang pagpupunyagi. Ang buhay parang lutong ulam ni nanay. Minsan maalat, minsan matamis, pero kailangan mong tikman at piliting lunukin. Kaya naman, kung may bumabagabag sa puso mo o may gumugulo sa isip mo, huwag kang mag-atubiling magpadala ng sulat dito. Dito sa Tito Bebe, walang drama na hindi natin papakinggan. Walang problema na hindi natin susubukang bigyan ng ilaw kahit gaano pa kadilim ang iyong pinagdadaanan. Hindi ka nag-iisa sa gabing ito. Maraming nakikinig, maraming nakakaramdam, at marami ang handang umintindi. Ngayong gabi, may dumating na mensahe mula sa isang kabebe natin. Isang kabebe na tila ba may mabigat na pasanin sa dibdib. Siya si Dindo. Pakinggan natin ang kanyang hinanakit sa puso at alamin kung ano ang bumabagabag sa kanya sa gitna ng dilim. Ako si Dindo. Hindi ko alam kung bakit ako sumusulat ngayon o kung paano ko sisimulan. Masyado nang mabigat ang dinadala ko sa loob ko. Pakiramdam ko, may malaking bahagi ng buhay ko na hindi ko maibahagi sa iba. Pagod na ako magkunwari na malakas ako at maayos ang lahat. Pero mas pagod ako sa ideya na harapin ang totoo, ang mga anino ng nakaraan. Kailangan ko lang ng lugar kung saan pwede akong maging totoo. Kahit sandali lang, kahit sa hangin lang, sa inyong mga nakikinig. Ako si Dindo, isang barangay peacekeeper dito sa Baseco, Mariveles. Araw-araw, ganito ang buhay ko. Naglalakad ako sa gilid ng pantalan. Amoy alat, dinig ang busina ng mga barko. May nag-aaway na magkapitbahay. May nawawalang alagang manok. Ako ang takbuhan. Madalas, pakiramdam ko, ako lang ang may kakayahang maging matatag para sa lahat. Pero si Marlene, ibang klase siya. Siya yung insurance advisor na laging may dalang ngiti, pero may tingin na parang nakakabasa ng kaluluwa. Sabi nga minsan, Dindo, hindi ka ba napapagod? Ikaw na lang lagi ang sumasalo sa problema ng iba? Sabi ko naman, trabaho ko to, Marlene. Kailangan ako ng komunidad. Mapapansin ko ang bahagyang pagkunot ng noo niya. Alam niyang iniiwasan ko lang. Sabi niya, pero papaano naman ang sarili mo? Ang bigat ng binadala mo, Dindo. Nakikita ko. Hindi ko masabi sa kanya na mas madali magpanggap na malakas kaysa harapin ang sarili kong gulo. Minsan, habang naglalakad kami pauwi, dadaan kami sa palengke. Sabi niya, kain tayo ng isda, Dindo. Fresh na fresh galing sa dagat. Sabi ko, sige pero bilisan natin. May meeting pa ako sa tanod. Ganyan kami ni Marlene. Siya ang ilaw na pilit sumisilip sa madilim kong sulok. At ako naman ang pader na ayaw magpabuwag. Ang dami kong gustong sabihin sa kanya, pero laging may pumipigil. Takot akong masira ang imahe ko bilang matatag na peacekeeper. Takot akong ipakita ang tunay na Dindo na pagod na pagod na. Ang init sa loob ng maliit na barangay outpost, amoy usok ng sigarilyo at pawis. Nasa harap ko ang magkakapatid na nagbabangayan sa mana ng nanay nilang kakalibing lang. Dindo, tulungan mo kami, sabi ni Aling Nena, umiiyak. Ayaw nilang makinig sa akin. Ang ingay ng mga bata sa labas, halo sa busina ng barko, parang lalong nagpapabigat sa hangin. Pilit akong mumiti, kalma lang po tayo, Aling Nena. Pag-usapan natin ng maayos. Pero sa loob ko, parang may humihila. Ang bawat hitbi nila, parang putsilyong tumatama sa akin. Naalala ko ang sarili ko. Ang sarili kong pilit na tinatago ang sakit. Naramdaman ko ang tingin ni Marlene mula sa gilid. Nandoon siya, naghihintay ng papeles para sa insurance ng isang mangingisda. Hindi siya nagsasalita, pero ang mga mata niya parang nakikita ang lahat. Ang pagod ko, ang pilit kong pagiging matatag. Dindo, hindi mo naintindihan. Sabi ng isa sa mga kapatid, galit na galit. Ang sakit-sakit pa. Tapos ganyan sila. Napapikit ako ng bahagya. Ang bigat ng salitang sakit. Gusto kong tumayo, umalis. Pero hindi pwede. Ako si Dindo, ang peacekeeper. Kailangan kong maging matatag. Pero sa bawat paghinga, ramdam ko ang pagguho ng pader na matagal kong itinayo. Ang tingin ni Marlene, parang nagtatanong, kailan ka ba magiging totoo sa sarili mo, Dindo? Hindi ko alam ang sagot.
Hindi ko talaga alam. Nakatitig ako sa lumang kalendaryo sa dingding ng outpost. May marka ng kape sa gilid. Tapos na ang bangayan ng magkakapatid, pero ang bigat naiwan sa dibdib ko. Sabi ko sa kanila, mag-usap kayo ng mahinahon, pero ako mismo, hindi ko magawa. Paano ko sasabihin kay Marlene ang lahat ng bumabagabag sa akin? Ang pagod ko, ang takot ko, ang pakiramdam na parang ako lang ang pwedeng maging matatag. Kanina, habang nag-aaway sila, naramdaman ko ang tingin niya. Hindi siya nagsalita, pero ang mga mata niya, parang nagtatanong, kailan ka ba magpapakatotoo, Dindo? Gusto kong sumigaw, ngayon na, gusto kong sabihin lahat. Pero parang may pumipigil sa lalamunan ko. Parang may pader na humaharang. Ang hirap magpanggap na okay ka lang, na kaya mo lahat. Pero mas mahirap yatang ipakita na hindi, na mahina ka rin, na kailangan mo rin ang sasalo sa'yo. Sabi ng isip ko, Dindo, peacekeeper ka, hindi ka pwedeng bumigay. Pero ang puso ko, parang gustong kimawala. Gusto kong hawakan ang kamay ni Marlene. Gusto kong sabihin sa kanya, pagod na ako. Pero paano? Paano kung masira ang lahat? Paano kung hindi niya maintindihan? Paano kung lalo lang akong masaktan? Mas mabuti na lang siguro na ganito. Tahimik, malakas, para sa lahat, para sa kanya. Pero para sa akin, hindi ko alam. Hindi ko talaga alam kung hanggang kailan ko kayang itago. Naglalakad ako sa gilid ng pantalan. Amoy alikabok at tuyong isda. Kakatapos lang ng pag-aayos ko sa away ng dalawang mangingisda. Pagod na pagod ako. Pero paglingon ko, nandoon si Marlene. Nakaupo sa lumang bangko, malapit sa tindahan ng tahong. May hawak siyang baso ng palamig. Ngumiti siya nang makita ako. Dindo, tawag niya, malambing. Alam kong pagod ka. Lumapit ako, umupo sa tabi niya, gumaan ang pakiramdam ko. Inabot niya sa akin ang baso. Para sa'yo, sabi niya. Alam kong kailangan mo yan. Uminom ako, ang lamig ng palamig. Bumaba sa dibdib ko, tinitigan ko siya. Mga mata niya, puno ng pag-unawa. Salamat Marlene, bulong ko. Unang beses, hindi ko kailangang magpanggap. Hinawakan niya ang kamay ko, saglit lang. Sapat na para maramdaman ko ang init. Hindi mo kailangang dalhin lahat mag-isa, Dindo, sabi niya. Boses niya parang musika sa inay ng pantalan. Gusto kong sabihin lahat. Ang bigat ng araw, takot na bumigay, pero may pumipigil pa rin. Ngayon, mas mahina na ang pader, mas manipis, may butas na. Sa butas na yon, nakikita ko ang liwanag. Liwanag na dala ni Marlene. Init ng kamay niya, naiwan sa akin. Mga salita niya, umalingaw-ngaw sa isip ko. Ngayon lang, parang totoo, parang pwede, parang gusto ko nang maniwala. Nakaupo ako sa lumang bangko. Parehong bangko, amoy alat ng dagat. Dumating si Marlene, may dalang palamig ulit. Hindi na siya ngumiti ng kainit. Dindo, tawag niya, boses niya, may bahid ng lungkot. May gusto akong itanong. Ano yun Marlene? Pilit pinatatag ang boses. Umupo siya sa tabi ko, may distansya. Bakit parang laging may pader sa pagitan natin? Direkta niyang tanong. Pader? Wala naman depensa ko. Meron Dindo, ramdam ko, sabi niya. Parang may ayaw kang sabihin. May tinatago ka ba? Wala akong tinatago Marlene, sagot ko. Tumayo ako. Ito ako, peacekeeper. Hindi ako pwedeng maging mahina. Tumingin siya sa akin, puno ng hinanakit. Hindi yan ang ibig kong sabihin, Dindo. Yung totoo mong nararamdaman. Ano ba ang gusto mong mahamdaman ko? Tumaas ang boses ko. Napagod ako? Nahirap ako? Hindi pwede. Kailangan malakas ako. Pero paano ako, Dindo? Bulong niya. Paano tayo? Wala namang tayo, Marlene, sagot ko. Mabilis. Magkaibigan tayo. Parang may nabasag sa pagitan namin. Tumingin siya sa akin, walang emosyon. Ganoon ba? Akala ko may iba. Wala, trabaho lang talaga ang nasa isip ko. Pilit paliwanag. Tumayo siya. Sige, kung yan ang gusto mo. Lumakad siya palayo. Ang pader na sinasabi niya, ngayon, mas makapal na, mas matibay. Naiwan akong mag-isa, bingi sa ingay. Naiwan ako sa bangko. Tahimik ang pantalan pero ang ingay sa loob ko, bingi. Ang lamig ng hangin, parang sampal sa muka. Sabi niya, bakit parang laging may pader sa pagitan natin? Sabi ko, wala naman Ang tanga ko. Ako ang nagtayo ng pader na yon. Pinatibay ko ng takot. Takot na makita niya ang tunay na Dindo. Ang Dindo na hindi laging matatag. Ang Dindo na pagod na. Sabi niya, pero paano ako Dindo? Paano tayo?
Sabi ko, wala namang tayo Marlene. Paulit-ulit sa utak ko ang bawat salita. Bawat pag-ulit, parang saksak sa puso. Ang sakit na hindi ko masabi. Sabi niya, ganun ba? Akala ko may iba. Sabi ko, wala. Trabaho lang talaga ang nasa isip ko. Kasalanan ko. Pinili kong magpanggap. Pinili ko ang imahe kaysa sa kanya. Ngayon, wala na siya. Ang ilaw na pilit sumisilip, nawala na. Naiwan akong mag-isa sa dilim. Ang bigat ng katahimikan. Sabi niya, sige, kung yan ang gusto mo. At lumakad siya. Hindi ko siya pinigilan. Hindi ko kayang pigilan. Dahil sa takot ko. Takot na ipakita ang tunay na ako. Ang dindo na pagod na. Ang dindo na nangungulila. Sabi ko sa sarili ko, kailangan kong maging matatag. Pero sabi ng puso ko, nawala na siya dindo. Dahil sa pagiging matatag mo. Ang alat ng hangin parang luha. Ang busina ng barko parang paalam. Wala na. Isang linggo na ang lumipas. Isang linggo ng pagtulog na gising. Isang linggo ng paglalakad na parang multo. Bumalik ako sa pantalan. Dito kami huling nag-usap. Dito ko siya binitawan. Nakita ko siya. Nakaupo sa parehong bangko. Nakatingin sa dagat. Ang lamig ng hangin. Pero ang init ng pakiramdam ko. Lumapit ako. Marlene? Hindi siya lumingon. Marlene, kailangan nating mag-usap. Naramdaman ko ang kaba. Ang takot na baka tuluyan na siyang mawala. Alam kong nagkamali ako. Nagsimula na akong magsalita. Hindi ko na pinigilan. Ang totoo, Marlene. Pagod na ako. Nilingon niya ako. May luha sa mga mata niya. At sa akin din. Pagod na akong magpanggap na matatag. Pagod na akong maging dindo na walang problema. Ang totoo, Marlene. Ikaw lang ang nakakakita sa akin. Ikaw lang ang nakakaintindi. Takot ako. Takot akong ipakita sa'yo ang dindo na mahina. Ang dindo na nangangailangan ng yakap. Ang dindo na nangungulila. Pero mas takot ako na mawala ka. Mas takot ako na wala ka sa tabi ko. Marlene, mahal kita. Mahal na mahal kita. Ang mga salitang matagal kong kinimkim. Bumuhos na parang alon. Ang bigat na matagal kong tinala. Gumaan. Nakatingin lang siya sa akin. Ang mga mata niya, puno ng tanong at pag-asa. Niyakap niya ako. Ang higpit ng yakap niya, parang sinasabi na, okay lang dindo. Naramdaman ko ang init ng luha niya sa balikat ko. At sa wakas, ang sarili kong luha. Hindi na ako nagpanggap o nagtago. Sa gilid ng pantalan, doon ako naging totoo. Doon ko pinakawalan ang lahat ng takot. Pagkatapos ng matagal na katahimikan, hinawakan niya ang kamay ko. Ang init ng palad niya ang nagbigay sa akin ng tapanatagan. Sabi niya, Dindo, matagal ko nang hinihintayan. Hindi ko alam kung ano ang isasagot. Pero ang tingin niya, puno ng pag-unawa. Hindi niya ako hinusgahan. Niyakap niya lang ang pagiging mahina ko. Ang pagiging tao ko. Ngayon, iba na ang bawat paglalakad ko sa pantalan. Hindi na ako nag-iisa. Hawak ko ang kamay ni Marlene. Ang dating bigat, gumaan na. Ang dating takot, napalitan ng pag-asa. Hindi pa perpekto ang lahat. Marami pa kaming aayusin. Pero alam kong kaya na namin. Kasi hindi na ako mag-isa. Sa wakas, nakahinga ako ng maluwag. Ang pag-ibig pala, pagiging totoo sa sarili at pagtanggap sa kahinaan. Ngayon, handa na akong harapin ang buwas. Kasama siya. Ang Dindo na pagod, ngayon ay may kapayapaan na. Mga kabebe, narinig niyo ba ang kwento ni Dindo? Akala mo superhero, pero may giyera sa loob niya? Ganyan tayo minsan. Nagpapanggap na matibay, ayaw makita na mahina. Pero ang totoo, mas nakakapagod magpanggap kaysa maging totoo. Para kang nagbubuhat ng walang laman na sako, ayaw mong bitawan. Ang pagmamahal, kabebe, hindi yan insurance na itatago. Hindi yan pwedeng i-claim kung hindi mo aaminin na kailangan mo. Si Marlene, nagpakita kay Dindo na okay lang maging tao. Na ang tunay na lakas, hindi sa pagtatago ng sakit, kundi sa pagtanggap nito. Kaya kayong mga kabebe na nagpapanggap na bato, tigilan nyo na yan. Hindi ka rebulto, tao ka, may puso, damdamin, kailangan ng yakap. Ang pinakamalaking laban mo, minsan, sarili mo. Yung takot mong ipakita ang tunay na ikaw. Pero tandaan mo, ang pag-ibig parang ilaw yan. Hindi mo makikita ang liwanag kung sarado ang bintana mo.
Hayaan mong pumasok at maging totoo. Kasi sa huli, ang pagmamahal ang magpapalaya sa'yo. Magiging masaya ka, magiging buo. Kaya ka bebe, buksan mo na puso mo. Huwag kang matakot maging mahina. Doon mo makikita ang tunay mong lakas. Doon ka rin makakahanap ng pagmamahal na tatanggap sa buong ikaw. Kahit ano pa ang pinagdadaanan mo. Kaya sige na, kabebe, hinga ng malalim, maging totoo, at hayaang mahalin ka. Ayan, mga kabebe, tapos na naman ang ating tsikahan at sa bawat kwentong inyong ibinabahagi, lalo akong humahanga sa inyong tapang at katapatan. Thank you for opening your hearts to me, as always. Ngayon, gusto kong iwanan sa inyo ang wisdom ni Maya Angelou, isang dakilang makata. I've learned that people will forget what you said, people will forget what you did, but people will never forget how you made them feel. Mga kabebe, sa lahat ng pagmamahal na ibinibigay ninyo sa iba, huwag niyong kalimutang ramdamin ang halaga ninyo. Huwag kayong magmadali sa pag-ibig o sa paghahanap ng kasagutan. Ang tamang pag-ibig ay hindi minamadali. Dumarating iyan sa tamang panahon kapag handa na ang puso mo. Ang importante ay kung paano mo pinahalagahan ang sarili mo dahil iyon ang mararamdaman at matatandaan ng mga taong tunay na nagmamahal sa iyo. Huwag kang mapapagod maghintay at maging mabuti sa sarili mo. Kung nakatulong ang ating usapan ngayong gabi, itag niyo ang inyong mga kaibigan na kailangan ding makarinig ng ganitong mensahe. Spreading love is our mission, mga kabebe. Please turn on those notifications and subscribe para hindi kayo maubusan ng upuan sa ating next kwentuhan. At syempre, sa comment section, sabihin niyo sa akin kung ano ang ginagawa ninyo para iparamdam sa sarili ninyo na kayo ay mahalaga. Maraming salamat muli sa inyong time and trust. Remember that you are worthy of the greatest love the universe can offer. Until our next heart-to-heart talk, Tito Bebe is sending love and light. Good night, everyone.